Magandang araw po. Ako po pala si Pablo at ito ang kwento ko. 2003 noon at mahirap ang buhay sa Maynila. Dito sa squatters area na ako lumaki. Marami, mabaho at minsan ay magulo dito, pero ito na ang tahanan ko. Pagbabasura at pangangalakal ang kinabubuhay ng karamihan dito. Araw-araw, inaabangan namin ang dating ng truck ng basura. Umaasang may himala kaming mga hakot at mag-aalis sa amin sa ganitong buhay. Pero mas madalas, mga bagay lang na magkatawid sa amin sa gutom sa bawat araw. Hindi naman ako nag-iisa sa buhay. Kasama ko sa bahay ay ang lolo ko, pero matanda na siya kaya sadyang mahina na. Nung malakas pa si lolo, ay sa probinsya kami nakatira, kung saan ay inuupahan ng mga tao para magpaalis o pumatay ng mga aswang. Kilala si lolo sa ginagawa niya noon, kaya gamit ang agimat at buntot ng pagi, marami ang nagbabayad sa kanya kapag may aswang na gustong ipataboy o ipapatay sa kanya. Kalaunan ay kumonti ang umuupa sa serbisyo ni lolo hanggang sa wala na talaga. Para mapunan na pangangailangan namin ay nagdesisyon si lolo na pumunta kami sa Maynila kung saan umasa siya na makakahanap ng maayos sa trabaho. Gayunpaman, hindi tumagal sa pagtatrabaho si lolo dahil nagkaroon siya ng karamdaman. Dahilan para mawalan siya ng trabaho at sa pamamasura ko na lang kami umaasa para sa makakain sa bawat araw. Isang gabi, maalang natulog si lolo matapos pakainin at painumin ng gamot. Kalahati lang ng kwarto ang may bubong at pader noon dahil nawasak nung nagdaang bagyo. Wala kaming pera pambili ng materyales o pampaayos dito. Naisip ko naman na okay lang yun siguro dahil mainit ang panahon. Wala rin pala kaming kuryente dahil nagpupunta lang sa pagkain at gamot ang perang kinikita ko araw-araw, kaya naman nagtsatsaga lang kami sa kandila at katol. Hindi ako makatulog sa sobrang init ng gabing yun, kaya nagdesisyon akong bumili muna ng soft drink sa malapit na tindahan. Malaki-laki naman ang kinita ko nung araw na yon, kaya tingin ko okay lang naman. Paglabas ko ng bahay, tumingin ako sa direksyon kung saan naroon ang kwarto ni lolo. Maliwanag at bilog ang buwan ng gabing yun, kaya kitang-kita ko na parang may anino ng pusa na nakaupo sa bubong ng kapitbahay. Napatitig ako nang walang dahilan doon sa pusa at bigla na lang parang nagbagong anyo ito at naging anino ng isang tao. Inisip ko na mamalikmata lang ako, kaya pinikit ko ang mga mata ko at pagtilat ko ay nawala na rin ang anino. Natawa ako dahil kung ano-ano ang iniisip ko. Dala siguro ng pagod at sobrang init ng gabing yon. Pinagpatuloy ko ang paglalakad at punta sa tindahan para bumili ng soft drinks. Matapos uminom ng soft drinks at kumain ng konting chichirya ay umuwi na ako. Habang naglalakad ako pabalik ay may narinig akong may tumili mula sa kapitbahay. Pagtingala ko ay nakita ko tong isang malaking anino ng isang parang pakpak ng paniki. Malalaking pares ng pakpak ng paniki doon mismo sa kwarto kung nasaan si lolo. Dali-dali akong umakyat at pagdating ko doon ay wala nang ilaw ang kandila. Nagulantang ako sa nakita ko sa dilim. Isang nilalang na may mga habang mga kamay at paa at nalilisik ang mga mata. Mahaba ang mga pangil at buko nito. Higit sa lahat ay may pakpak sa likod. Umaangil ito habang nakatingin sa akin. Alam ko na isa itong aswang. Nilabas ko ang ice pick na lagi kong dala kapag naghahakot ako ng basura. Inisip kong gamitin to laban sa aswang. Kahit hawak ko ito, ay nanginginig pa rin ako sa takot. Sinigaw ko sa aswang na lumayas siya, pero sa loob-loob ko lang ay hindi ko talaga alam kung ano ang gagawin. Umiyaw ang aswang at mabilis na lumipad papunta sa bubong ng kapitbahay. Nakita kong naging pusa ito ulit at tuluyang nawala sa dilim. Sinubukan kong gisingin si lolo. Tinanong kung okay lang siya,
pero hindi siya sumasagot. Hindi rin siya humihinga. Tinignan ko ang pulso niya, pero wala na akong nararamdaman. Nakita ko na may dugong lumalabas sa dalawang marka ng pangil sa noo ni Lolo. Kinagat siya ng aswang sa noo, dahilan para bawian siya ng buhay. Hindi ko maintindihan na sa dinami-dami ng tao sa lugar ay si Lolo pa ang naisipang atakihin ng aswang. Nandoon naman ako, pati ang ibang mga tao sa lugar na mas bata at mas maayos ang kalusugan kaysa kay Lolo. Kung hindi dugo ang habol ng aswang, posible kayang sinundan kami ng aswang dito sa Maynila para makiganti sa mga ginawa ni Lolo sa probinsya. Nakakatakot isipin na kahit sa syudad ay may aswang pa rin pala. Mag-iingat po tayong lahat, lalo na kapag bilog ang buwan. Kwentong ito ay tungkol sa isang dating sikat na mall sa Alabang, di lang dahil sa pagiging isang mall pero dahil na rin sa mga katatakutan na kwento na connected dito. Ang Star Mall sa Alabang ay isa sa ngayon sa pinakasikat at pinaka-busy na mall dahil na rin sa maraming terminal dito na siya namang dinadagsa ng maraming commuters na taga South Luzon. Bago ito naging Star Mall ay dati itong tinawag na Metropolis. Isang mall na itinayo noong 1990s sa ibabaw daw ng lupa ng dating sementeryo, ang Alabang Cemetery. Inalis na daw ang mga bangkay ng mga namayapa dito bago tinayuan ng gusali. Pero ayon sa ibang mga nakasaksi, ang ibang bangkay ay sadyang tinabunan na lang at hanggang ngayon ay nasa ilalim pa rin ng gusali. Ito siguro ang dahilan ng maraming mga kwentong kababalaghan na na-experience ng mga taong pumupunta sa Metropolis. May isang kwento kung saan ang isang lalaki ay papunta daw sa terminal ng jeep na nasa basement ng Metropolis. Magsasara na daw ang mall at pagod na ang galing trabaho ang lalaki. Gusto na nga lang niya makasakay ng jeep at makauwi na sa kanila. Habang pababa sa hagdan ng lalaki ay nakarinig siya ng parang may sumisipol. Maikli na ang pasensya ng lalaki dahil sa pagod at parang pakiramdam niya ay pinagtitripan siya ng kung sino man. Kung sino ka man, wala na ako sa mood para makipaglokohan sa'yo, sabi ng lalaki. Kapag hindi ka tumigil, biglang naudot ang sinasabi ng lalaki dahil biglang may humatak sa kanya pababa. Napahiga siya at nagkalat ang gamit niya sa sahig. Walang ibang tao sa paligid na pwedeng humatak sa kanya. Bigla na lang nagpatay-sindi ang mga ilaw. Ang galit ng lalaki kanina ay biglang naging takot at nagmadali siyang tumakbo papunta sa lugar na may anino ng isang tao. Nakasalubong pala niya ang isang gwardya at tinanong siya kung anong problema. Sinabi niya na may malamig na kamay na humatak sa kanya pababa ng hagdan, pero wala siyang nakitang tao. Inisip ng gwardya na baka lasing ang lalaki, pero kinilabutan siya nang makita niya ang mga bakas ng kamay sa braso niya. Ang sumunod na kwento ay tungkol sa isang babae na nagpunta sa isa sa mga banyo ng Metropolis. Hindi na mapigilan ng babae kaya dali-dali siyang dumiretso sa CR. Sa sobrang pagmamadali, hindi niya napansin na wala na palang tissue ang cubicle na pinasok niya. Wala rin siyang dala at huli na para lumipat sa kabilang cubicle dahil narinig niya na may taong pumasok sa CR. Nakita niya ang isang pares ng paa na walang sapatos na dumaan sa tapat ng pinto niya at pumunta naman sa katabing cubicle. Dahil marumi at nakapaalang, inisip ng babae na baka isang palaboy ang pumasok sa CR. Gayunpaman, hindi niya maiwasang makisuyo dito. "Excuse me po, pwede po bang paabot dito ng tissue? Naubusan na po kasi dito kaya wala akong magamit," sabi ng babae. Hindi sumagot ang tao sa kabilang cubicle at nagkaroon ng saglit na katahimikan. Maya-maya ay inabot na sa kanya ang tissue na hinihingi niya.
Nagpasalamat naman ang babae. Paglabas niya ng CR ay sinita siya ng isang janitor. Ma'am, galing po ba kayo sa loob? Out of order po yung CR at wala ring ilaw dyan, sabi niya. Ha? Kakagaling ko lang sa loob at may ilaw naman, sagot ng babae. May pumasok pa ng ibang tao at inabutan ako ng tissue. Andun pa siya sa loob. Paglingon ng babae, nakita niyang madilim na ang CR at nung tinesting ng janitor ang ilaw, hindi na ito gumagana. Chinek rin ng janitor kung may tao sa cubicle na itinuro ng babae, pero walang sino man ang nasa loob. Napatakbo sa takot ang babae at hindi na lumingon. Pareho ng kwentong ito, may baguhang janitor daw na nakakita ng maraming nakaputing tao na pumasok sa CR nung maglilinis sana siya. Inantay niya ang mga ito na lumabas, pero dahil sa sobrang tagal ay pumasok na siya para tignan kung bakit walang lumalabas sa mga ito. Laking gulat niya nang malaman niya na wala ng isang tao ang nandoon sa CR. Sa sobrang takot ay iniwanan niya ang mga gamit niyang panlinis at tumakbo palayo. Itong huling kwento ay siguro narinig na ng iba sa inyo. May magkasintahan na pumunta sa Metropolis para panoorin ng isang bagong labas na blockbuster movie. Hindi sila nagmadali dahil inaasahan naman nila na hindi matao ang sinehan na yon. Laking gulat ng magkasintahan na pagpasok nila ay sobrang daming tao. Nahirapan sila sa pagsingit at sa paghanap ng upuan para sa kanilang dalawa. Eventually, nakahanap din sila ng upuan at nagsimulang manood. Habang nanonood ay nayamot pa ang lalaki dahil may ilang tao na padaan-daan sa harapan nila. Kalaunan ay natapos din nila ang palabas. Sobrang natuwa ang dalawa sa napanood kaya nagkwentuhan muna sila tungkol sa mga parte ng palabas na pinaka nagustuhan nila. Mukhang nagustuhan din ng ibang tao ang palabas dahil sobrang ingay sa loob ng sinehan. Maya-maya ay bumukas ang ilaw kasabay ang isang nakakabinging katahimikan. Nagulantang ang magkasintahan nang malaman nilang silang dalawa lang pala ang nasa loob ng sinehan. Marami pang ibang tao ang nakaranas sa maraming kababalagan sa Metropolis noong panahon na nakatayo pa ito. Sinasabi ng iba na ito ang mga espiritu ng mga bangkay na nakabaon pa rin sa ilalim ng gusali at hindi matahimik. Meron din ba kayong ganitong karanasan nung pumunta kayo sa Metropolis? Comment nyo lang sa baba at gusto namin malaman ang inyong kwento. Hello po, magandang araw sa mga manonood. Tawagin niyo na lang po akong Cassie. Gusto ko po sanang ikwento ang ilan sa mga nakakatakot na nangyari sa akin. Di ko matandaan anong taon nangyari ito pero ang alam ko, wala pang curfew nun. Mga 2:00 na madaling araw ay nagising ako dahil sa gutom. Kung kaya't naghanap ako ng pagkain sa ref. Wala naman pwedeng makain, kung kaya't nag-decide na lang akong pumunta sa convenience store para bumili ng pagkain dahil walking distance lang naman. 10 oras man na ng gabi, nagmamadali ko pa rin tinahak ang tahimik na daan dahil kumakalam na talaga ang sikmura ko. Sa wakas, nakarating na din ako sa convenience store. Pagpasok ko, napansin kong maraming tao, kaya kumuha agad ako ng cup noodles, isang hot drink na may kasamang chocolate, at dumiretso sa cashier para magbayad.
Pumunta ako sa gilid ng convenience store upang doon umupo at hinintay maluto ang binili kong cup noodles. Napansin ko na parang kanina pa hindi umaalis yung mga tao, pati na rin yung mga nasa labas. Habang kumakain ay nilapitan at kinausap ako ng cashier. "Hello miss, mukhang ngayon ka lang kakain ah," sabi nung cashier. "Oo nga po kaya't nag-decide akong pumunta dito kahit 10 oras na ng gabi," sagot ko naman. Di ko pa rin maalis yung atensyon ko sa dami ng tao sa convenience store kahit madaling araw na. May ilan-ilan na umalis na pero yung iba, andun pa rin. Nakita ko si kuyang cashier na nakatitig lang sa kanila. Mukhang alam ko na kung bakit. "Kuya, ang dami namang nagpapagpag dito, no?" sabi ko sa kanya. Pagkasabi ko nun ay halata sa mukha niya ang takot. Tapos nun ay nginitian niya ako. "Matagal na ang ganito dito kaya't nasanay na lang din ako," sabi ni kuyang cashier. Pagpag ang tawag sa ginagawa ng mga tao pagkagaling sa lamay. Ang sabi kasi, huwag kang didiretso sa bahay mo pagkagaling sa lamay. Kailangan pumunta ka muna sa ibang lugar at magtagal doon. Sa gayon, ay maiiwan mo sa lugar na yon ang kahit anong espiritu na maaaring sumunod sa'yo. Alam ko na nagpagpag yung mga taong umalis dahil napansin namin ni kuyang cashier na lumulutang at walang mga paa yung mga taong naiwan. Ganun pa man, nag-decide pa rin ako magstay sa convenience store dahil malakas ang signal at wifi doon. Nagpasalamat si kuyang cashier dahil nagstay muna ako at hindi siya iniwan mag-isa. Akala niya daw kasi siya lang ang nakakakita at nakakapansit sa mga espiritu na nasa loob ng convenience store. Magandang araw po, Sir SG. Gusto ko lang po sana i-share itong karanasan ko nung bata pa ako. Matagal na po ito pero sobrang hindi ko makakalimutan at nakakapangilabot na experience na ito. Ako po si Mateo at tulad na ibang mga bata noong araw, uuwi kami sa probinsya namin kapag bakasyon. Noong panahon na yon ay doon muna kami sa bahay ng tita namin sa Lipa, Batangas tumutuloy habang walang pasok. Simple lang ang bahay ni tita. Isang kubo na gawa sa pawid pero mataas at malawak. Puro mga copies ang pintana sa buong bahay at ang pinakamalaki dito ay yung nandun sa sala dahilan para maging presko at mahangin doon kahit tag-init. Nakaangat sa lupa ang mismong kubo at may malawak na space sa ilalim kung saan nila madalas pinapakain ang mga manok nila. Bukod dito ay meron din silang malawak na tubuhan. Sobrang dami at mataas ang mga tubo doon. Sobrang taas ay mas mataas pa ito sa isang tao. Doon kami naglalaro ng tago-taguan dahil kahit sino ay mahihirapan na mahanap ka kapag dito ka nagtago. Sa bahay na yun ay kasama ng tita ko yung pinsan kong si Rolly, na kaedad ko lang din. Nawili kami sa kakalaro doon sa tubuhan at gabi na akong umuwi. Mahilig din magkwento ng kung ano-ano ang pinsan ko tungkol doon sa probinsya. Mula sa mga nakakatawang karanasan niya hanggang sa mga nakakatakot na kwento. Siyempre, hindi naman lahat pinaniniwalaan ko dahil alam kong nananakot lang ang pinsan ko. Gustong gusto niya yung tinatakot ako kasi natatawa siya kapag hindi ako makapag-CR sa gabi. Sa bahay ng tita ko, nasa labas ang banyo, sa ilalim ng puno ng mangga. Ayon sa kwento niya, noong isang gabi, may tikbalang daw na nakatira sa puno ng mangga na yon at minsan daw ay nakikita niya ito na naninigarilyo tuwing pupunta siya sa banyo paggabi. Tinilabutan ako sa kwento niya hanggang sa hindi na niya napigilan at tumawa siya ng malakas. Biro lang daw yon dahil kung totoo nakakita siya ng tikbalang ay malamang wala na siya doon. Tumigil siya sa pagtawa at sinabi, "Ang totoo, merong tikbalang na umaaligi dito sa lugar namin kapag gabi." Ayon sa kanya ay malalaman mo daw na may tikbalang sa paligid kapag narinig mo ang sipol nito. Okay lang daw kapag malakas ang sipol dahil ibig sabihin nito ay malayo ang tikbalang.
Mas dapat ka daw kabahan kapag mahina ang sipol nito dahil ibig sabihin nito ay nasa malapit lang siya. Siguraduhin daw na wag na subukang silipin ang tikbalang kapag narinig mo ang sipol nito. Oras kasi na makita kanya na nakatingin sa kanya ay dudukutin ka raw nito. Natawa ako pagkatapos marinig yun sa kanya. Sinabi ko na asa pa siya kung maluloko pa niya ako sa mga pinagsasabi niya. Mahina ang sipol kapag malapit. Di ba tik-tik yun? Sinabi ko sa kanya sabay tawa ng malakas. Tatawa pa rin ako habang naglalakad palabas ng bahay. Naiihi na kasi ako kaya nag-decide ako na pumunta sa banyo sa labas. Habang naglalakad ako sa madilim at mahamog na gabi, napansin ko ang amoy usok. Lumingon-lingon ako sa paligid habang hinahanap kung saan posible nanggagaling ang amoy na yun. Nakakapagtaka lang kasi wala namang nagsisiga doon sa bahay at malayo pang susunod na kapitbahay namin. Bukod doon ay masyadong gabi na para magsiga pa. Napahinto ako sa paglalakad at natakot sa nakita ko. Isang anino ng kabayo ang nakitang-kita sa pader ng bahay kubo at mukha itong humihit-hit ng tabako. Lumingon ako sa paligid kung saan nandun ang puno ng mangga pero wala akong nakita. Tumakbo ko ng mabilis pabalik sa loob ng bahay. Sobrang takot na takot talaga ako ng oras na yon kahit di ko nakita kung saan galing yung anino. Actually sa loob ko lang, masalamat talaga ako at wala akong nakita. Maya-maya ay nakarinig na ako na parang may tumatakbong kabayo at umiikot ito sa bahay. Inisip ko na baka may napadaan lang sa bahay kaya inantay kong mawala ang mga tunog ng yabag. Pero parang hindi ito natatapos at tuloy-tuloy lang sa pag-ikot sa bahay. Tikbalang ba to? Pero kwento-kwento lang yun ang pinsan ko na panakot sa akin. Hindi totoo yun, sabi ko sa sarili ko. Maya-maya ay nakarinig na ako ng sipol. Rolly, alam kong ikaw yan. Nanakot ka lang. Sinigaw ko pero sa isip ko may nagsasabing hindi siya yon dahil yung sipol tuloy-tuloy lang at hindi tumitigil. Hindi talaga humihinto. Kung taong may gawa nun dapat huminto na siya para huminga kaso wala talaga. Napalingon ako sa malaking bintana sa sala at dahan-dahan pumunta doon. Hindi ko alam pero kahit takot na ako, gusto ko pa rin sumilip sa bintana para tignan ko ano man yun nasa labas. Sumilip ako ng konti at natanaw ko ang isang tanglaw na hawak na isang malaking kamay habang tumatakbo ito sa paligid ng tubuhan. Ang nakakagulat pa ay mas mataas pa sa tubuhan na pagkakahawak dito kaya ibig sabihin ay mataas ang taong may hawak nito. Wala naman akong naalalang kahit sino dito sa lugar na ganoon katangkad. Ganun pa man, gusto ko pa rin makita ng buo kung ano ba talaga ang tinitingnan ko. Iangat ko pa sana ang ulo ko para makita ng buo. Pero bigla akong hinatak ng pinsan ko at kita sa mukha niya ang sobrang takot. Sira ka ba? Hindi ka ba nakinig sa mga sinabi ko kanina? Sigurado kukunin ka ng tikbalang kapag nakita ka niya nakatingin sa kanya. Sinabi niya na may kasamang galit. Hindi ko alam kung ano sasabihin sa kanya pero naisip ko na bibilisan ko lang ang pagsilip. Wala mangyayaring masama sa akin. Biglang nakaramdam ako nung parang may humihinga sa bandang uluhan ko. Kahit di ako tumingin, alam kong tunog yun ang paghinga ng isang kabayo. Lumaki ang mata at napatras palayo ang pinsan ko habang ako ay hindi na kayang gumalaw sa sobrang takot. Kumipit na lang ako at pinagsa Diyos na lang ang mga susunod na mangyayari. Pagmulat ng mata ko ay umaga na. Katabi ko ay ang pinsan ko. Nawalan daw ako ng mali sa sobrang takot. Kinuwento niya kay tita kung anong nangyari kagabi kaya nasa labas sila para i-check ang tubuhan. Di pa rin mawala sa isip ko yung mga nangyari kagabi kaya naman ginusto ko na umalis na agad doon para makauwi sa amin. Wala naman daw nakitang kakaiba yung tita ko sa tubuhan. Baka daw dala lang ng antok yung nakita namin. Sabi niya, huwag daw ako masyado nagpapaniwala sa pinsan ko dahil hindi lahat ng kinakwento niya ay totoo. Sigurado ako sa mga nakita ko kagabi. Bakit ayaw nila maniwala? Hanggang dito lang po ang kwento ko, Sir SG. Sana magustuhan niyo pati na rin ang inyong mga tagapanood.